Mula noong nakarang linggo, 5 pasyente nang isinugod sa San Lazaro Hospital sa Maynila dahil sa hinihinalang meningococcemia. Isa sa 5 ang positibo batay sa laboratory tests. May unang balita si Darlene Kai, live. Darlene, anong update doon sa mga pasyente dyan? Ivan, sa ngayon ay kasalukuyan ang nagpapagaling at nasa isolation yung isang pasyenteng nagpositibo sa meningococcemia dito sa San Lazaro Hospital sa Maynila. Ang iba pang mga pasyenteng nakitaan ng sintomas ng sakit na ito ay nasa isolation na rin. Pero 2 sa mga pasyenteng dinala noong Sabado ay namatay bago pa makuna ng test samples. Ang 2 namang galing Batangas na dumating kagabi ay naghihintay ng resulta ng lab tests. Sa kabuang tala ng DOH mula January 1 hanggang September 14, 168 na ang naitatalang kaso ng meningococcemia. 88 na ang namatay. Lubhang nakakahawa ang meningococcemia na napapasa sa hangin o sa pamamagitan ng close contact. Ang madaling mahawaan ay mga kabataan, yung mga mahina ang resistensya at may sakit. Ayon kay Dr. Ferdinand De Guzman, ang chairman ng Department of Family Health ng San Lazaro Hospital, mahalagang madala agad sa ospital ang pasyenteng may sintomas ng meningo. Kaya naman daw kasing gamutin ito. Ang ilan sa mga sintomas ng meningococcemia ay lagnat, ubo, sore throat, rashes, mga pasa at pagsusuka. Maaaring mahawa sa pamamagitan ng direct contact gaya ng paghalik, pagbahing o pag-ubo. Pwede ring indirect contact o kunwari ay kung gagamitin ang kutsara ng may meningococcemia. Ivan, aabot daw sa 5,000 piso ang bakuna kontra meningococcemia. Pero bukod dito, ang maaaring gawin ng mga kapuso natin ay umiwas muna sa mga matataong lugar at palakasin ang resistensya. Yan muna ang latest mula dito sa Maynila. Balik sa iyo, Ivan. Maraming salamat, Darlene Kai.